Mm. Sige na. Mm. Ano po, magandang hapon po. Maglilinis ulit ako dito sa likod ng bahay kasi marami ng dahon ng kawayan. At pagkaglagan. Magda diri pwede makita Magda. Adun tanda ko nga silhigrik. Imo tanda diretso nga tuho. Damon halas nga gagmay. Kawayan manggud. Hindi niya natapos kahapon, pinagpatuloy ngayon. Kuhaan ko na itong mga bukad.
Yan mo tagarik birahon Rick. Doon ni mi butang. Ha? Dire gani dito ni mi butang nga hakwang para waray may makasulod. Oo. Pwede na ito, hindi dinala. Kadamon langaw eh. Kaya daw kaging kag di magda ano. Ay. Pwede di dan na ito rin. Ha? Di dan na ito. Dami langaw. Kulit yan. Oo. Wala agad yun. Ah, gagerhang nalat ito. Waray good man nga turog Rick. Wala agad. Punta diyan. Waray good nga mga bata. Oo, pa yung tangad to igbaw, di rin naabutan koneksyon.
Ayaw. Tidak nala kung lumakat tira kay nalakat naman tira. Hindi. Ano? Tara nga sa nimo. Oo. May harang balitaw dida. Imo na lang tarik gisiring ito. Hindi ya kani. Oo. Bagay. Ikay mo pa magulat iniha din hina sisilhigan. Takay kadadamo ka na din mga halas nga nasulod ay. Nga halas nga gagmay. Abtun leto ni Magda. Abtun leto ni Magda. Kalilimpyo niya din hiya nawaray na good. Nga tera permi man kuan. Nasisiligan na turog sunog lat gani. Libutang ko ito altar. Ay, ito pag sinunog nga da. Kaya halata ito nga da kuan. Mo gani. Sakto lala to kay may damakuhahan labong mahayon nala. Mauran ano. Madig ko nito kay kwan ito hiya. Good lamber. Ginanay lang ka ng lamisa ito Rick. Hindi na atas. Oo, ginanay. Bigluan ko ni tarin kuan. Amo tang oras ito audit. Libot-libot yun. Libot-libot na gani. Ano ba nga libot-libot na yung kukuan. May nagsusunog pa nga ito igbaw oh. Limpyo at naglinis din siya. Marami kasing ahas dito eh. Gagmay, maliliit na ahas. Kailangan pala laging malinisan.
Adto na babatian ko ng tingog ni Muki. Madig paano? Tabasan nila yan. Gamitin ng grinder. Adirak maaram. Aw diri masalir ang grinder ito nga da. Clean eh. Kaya ang talim. Nakalbulo ko din Magda. Kagid pa. Malinis na konti. Yan o. May punong kawayan kasi eh. Dumog na. Kalat eh. Mau pa kay matarum pa ito. Ano yun sila ito? Kenapa?
Dito ka lang yung manok, iralat to. Dirak mga ram. Ito ubig nga karaga. May ganado. May ihan naman to na kunuray pa aluga. Ika nga dun pag-uli namin, kamatay ni tatay. Nakikabit lang liwat. Balik ka na ito dahil meron yung pinok. Handa ka na eh? Mister. Ay. Ini nga pala eh? Oo. Dirak maram, hinang siringi mo. Ay, tingin ko ba naman? Ano ini niya? Ano ito? Ini? Kung sunod, kankuan ba yun yung G maman niya? Oo. Ano ba ito? Mister mo? Giguba nga yan. Ano ka na ng mga bunga sa tumog? Ano ba? Dirak maram. Ada pa man niya, maestra pag ganito ni Kirbot, Pilipino. Pare, mali. Ambot kung dinira ng ipahan. Nakita ka dito highway nga balay, kakaasan no, patadadok ang dana. Oh, dito may atbang tindahan. Ang tagi, Sa butika. oo, kataasan no. Bali, duha na ito nga kwarto, abalay. Duha balitad to nga unit. Haluag. Gupay ko sa salabi. Tagiyad ng babuyan. Ha? Tagiyad ng babuyan. Ito, may kuan. Oo. Kaya? Di rin sa Bisaya, amo na itira. May salapi. Siyempre, babuyan ba naman? Tindang baboy nga, hilaw. Magaduha lalatadan anak kita. Dito nga, siyong. Kaya muli. Oh, May umagad mga ito Amerikano. Ika ito mga katal na inat na. oh. Haluag. Haluag nga yung pinirito. Ngadto. Oo. Kaya man tagiya. Ito ang Amerikano lagi. Era muli. Oh. Hindi lang ka. Naihangan mo sa kaura.
Maragnan kuan. Sirang kay mo papanipisan. Saan eh? Pero ano la? Ito kapit din dito. Manila din ko. Tokyo lang. Nabibiling na din naman. Kaamong gani. Kaya kung book on pa niya, kung on, sakto na lot. Pero manipis na dugang. Kaya na sibubukan. Di rin man tayo basta-basta mabubukay itong sundang. Usaw-usahan na la. Ha? Para bagang tigib. Correct. 31 pagani. Kaiha pa. Kaiha man ngayon ini. Among kailangan. Hinay-hinayan na lang ito pagkuhan para mahuman. Hinay-hinayan na lang pagtambak. Human lugo dito. Correct yan yung may nagtatapos ng kahoy yan. Yung mga slicer na tawag ito. Waray. Slicer na tawag ito. Gamitin kahoy, Rick. Hinay-hinayan na lang. Oo, pasuga dito. Ato rin itong mga steel bar. Ano yung kuhan nga da, hapit ganito kawata. Nasudlan man han mga tao nga da, hunguhan mga kalakal. Madto nga gipanganhi ko himuki. Asan, wala himuki nga di man maaram. Ano? Gipanganhi ko himuki, sige kita angad to haluyo, kay badam ni ido, sige pag ino, sige magda. Nagbubuhi unta ko atong bantrek sa ako nagbubutang nga di ba yung lawat kawaton ka waray suga. Pero ito, maganda nga doon man. Maganda ko magbubuno. Pagkat, Ha? madali man lang tumakat. Pero igbabatian man na ito. Ay, sunod na la. Ang problema mo na ito. Yan o. Diri, kung nabaha liwat. Diri, pag magkusugan ura, nabaha, uy. Yan, hindi mo dito kami ito. Kaya kung tagko nito, di naman sa makuhan. Bala ko, tuna ito, Rick. Ako ni dadig tatamnan. Tatamnan ko ang pitsay. Di dala ligid. Nakakuha ra ba yatan dyan halas nga da? Oo. Ay, hindi. Bawal magsiga. Ikaw la, hakuta nga da.
April. Imong tagi gagmay-gagmay para maubos. Imuha ng mga manok, Len? Imuha ng mga manok? Ah. Maayo. Ano mo rin na? Hindi mo rin na nagpunay. Hindi mo na? Nagwala ka na naman sa kagabi, ano? Rinig ko boses mo, nagngangawa ka kanta. Ah. Naririnig ko nga si Ate Bing eh. Sabi niya, wala pang alas 12. Kanta pa ako. Lasing na yun, no? Okay na sila ni ano? CCTV. Pinabarangay pala kayo? Kwento ni Ate Bing. Bakit kayo pinabarangay? Hindi, bago lang na. Ngayon lang naman din ako pumunta dito. Kaya nga, nakwento ka ni Ate Bing kasi pumunta siya doon sa harap kila Malo. Di ba okay na kayo dyan? Bakit? Oo. Ano oras kayo pumunta sa barangay? Ano oras kayo pumunta sa barangay? Sabi pinabarangay kayo. Ah, hindi kayo humarap? Sumon yun, di ba? Ah. Sumon nga yun. Buti hindi kayo inulit nung kalakasan ng alas 12 pa yun eh. Alas 12 ng gabi, pero hininto nyo naman. Meron? O tapos, ano nangyari? Oh. Ano talaga dyan? Alas 10 lang? Umabot. Umabot kayo ng alas 12. Alas 10 lang. Sa kasa dapit na. Natatawa nga ako kay Ate Bing. Sabi niya gusto pa daw niyang kumanta. Ang lakas kaya. Linabas niyo ata yung malaking speaker nila. Ah, dyan na nilagay? Ah, nakalaya na? Wala eh, na-stackan. Sinabi ko nga yung kay Ate Bing. Dito, sabi ko, naglilinis naman nung umuwi kami nung namatay si tatay. Naglilinis naman sila Ate Angie doon sa likod. Sabi kong ganun. Kaso lang, namutol ng kawayan. Hindi man lang winalisan. Sabi niya, hindi naman daw siya ang namutol. Sila naman sabi namin, dapat sinita mo kasi malinis eh. Tinamad na din ako maglinis dyan. Busy na din kay maaga pa ako nagigising.
4 estudyante. Pumunta ka ng kuhaan ng card. Ay, tapos na kami nung Sabado. Tapos kanina yung grade 4. Oh, lahat. Saan? Ay, hindi na siya nagtrabaho? Ah, hindi na. Nag-aaral siya. Ah, nagtrabaho siya? Magkano naman sahod? Pwede na. Pwede na. Buti nakapasok siya. Call center. Ba't hindi ka pumasok? Ah, sa computer lang? Maganda kung ganun. Dalawa sila ni ano, yung anak ni Maria. Dalawa. Matututo ka naman noon. Pag-aralan mo naman yun. Hindi ka naman isasalang doon basta-basta. Oh, sinay ko nga din tinuruan sa araw. Malinis na naman, oh. Diyan lang banda kasi pag may nagpuputol lang kawayan, hindi naman marunong mag-ano eh. Sinabi nga namin kay Ate Bing, dapat si Nerlin ang humarap. Doon. Oo nga, sabi niya sila pa rin ganun ang Sabi namin dapat sabi ko nga, hindi ako sila yan. Oh, pagpapasok pa yan sila dyan, lakas mo ako. Pagpasok, obviously, hindi pa nagbuhan. Pagpasok pa yan sila sa trespassing na yun, hindi na tapos na pupasok. Kaya tanggal namin yung musod na nakatira. paano na, ano nangyari doon kila ano? Yung kainuman nyo, sila GR. Wala na yan si JR yan. May lagari kayo dyan na matalim. Yung ginagamit sa kawain. Pahiram daw ko, bubukay ko lang ko, bubukay. Stay na yun si JR sa ano, guard na yun. Guard na? Pwede naman nga eh, Andre. Ipit. Tuda nga halakhak gud nira oy. Pagaw sundo di umong para sili din ko ba. Pwede man to, di ko ganito gipasa kahadi. Di gito gipasa kahadi gikaptan kula kami nga duhaan sumakahan pag utod namo ng kawayan. Madigon man to. Umang ka mo niyan, singa di ka gawas ka dili dali. Kumangkan yan. Yun lang. Naggawa din kayo ng gate doon? Nina? Sino dumadaan dyan? Ha? Asan bahay nila? Oh. Dyan dumadaan. Okay. Sa kanito ba? Sige. Sila, try ko. Pagdaran silhig. Di silhig, oh. Mga yung pa na ito ya.
Ha? Di. Ikaw. Yan ba yung pusa mo? Lumaki na? Yung aso mo? Bakit? Ay, ito naggalis din si Magda. Dalawang akin ako dito. Okay, pili kayo ato. Ang pera. Di rin niya kaya, Rick. Di kanto. Madami kasing kawayan, dahon ng kawayan sa taas. Kapti! O di malaglag ulit yan dyan, karat ulit. Walisan niya ulit. Hanggang yan ito masunog ko sigaan. Hoy, hinay. Pwede yan hanggang dito pala. O. Ganito hanggang sigaan. Kasi tuyo eh. Hindi na ako magsilid ganda. Ay, kay ba, sige. Pag hinay mong, dami kasing dahon ng ano, kawayan. Balik na naman sa dati, oh. Malinis na naman. Mamayang gabi. Yung ano, yung malaking tandang ko. Oh, Kasi nakakulong naman yung manok. Saka ako, bakit ito baga wala na yung manok? Sige, ninakaw? pinuntahan ko, yun doon, o yung matanda. Oh, Nakatali na dun eh. Sabi nga limit, dapat kinabarangay mo yun kasi basta kulungan yung manok, makita mo nakatali na. Sabi ko, sabi ko, kunin ko po yung manok ko. Sabi niya, kanan ko, bakit andito po? Sabi niya, ay kasi yung manugang ko nakita kasi pagkalak-kalak dyan, hinuli niya para daw pag may naghanap. Andyan. oh. Garni ko, wala kasama, wala pa. Kaya nga eh. Diyan? Si tatay? Ang ganang katali doon yung manok. Kasama ko pa kasi para igni nung humunta ka dito. Saan? Sinong matanda? Ang bahay doon, oh. Yung sa tawid kasada ang bahay. Ay, hindi yung dyan na may tricycle. Ewan ko, basta ang bahay niya doon sa tawid. Kasi mga alaga siya mga manok dyan. Ah, di ko. Mga nakatali na sandang. Wala ka nang inahin. Doon, kinulong ko doon. Manok doon ako doon. Ah, Kulungan na yun. Naka 45 days din. may 45 days ka pa. Ay, bakla! Ang dami kasing dumi, oh. Napuno yung bubong namin ng kawayan, dahon ng kawayan. Sino? Balat! Asan yung lagari? Buti na uli. Upaya mo. Ha? Oo. Wala, hoy. Pero siya nga din na para dito lang sa taulog. Malinis na ulit. Baka mapurol. Yung yan,
Maraming ano doon. Saan? Ah? Kailan? Ah, dito magpapasko? Sa kabila din pala mo, ang dami oh, daming dahon ng kawayan. Paghinay. Natumba nga yung mga buti ko dyan eh. Tsaka baka may ahas din. Maambon na. Ang dami bunga ng sampalok, no? Ah, pinutol. Bakit? Ah. Mong dito gilid ikuan siliga pa ngadto. Nagsilpon adto kay naghilom. Nagsilpon adto kay naghilom. Nagkatak-tak na itong silhig. Ganyan kadami. Kapag may ano ka? Silig.
Ayan ang kawayan. Daming dahon. Uy, ay pagguruambak nga da. Daming kalat kasi. Pagguruambak pa yarik. Naguyag pa yang adto atop. Bisa mapangain gud ngayon ano. O pa niya urambak. Adalan uran, maray pa kauhuman. Haman ngayon ini. Kapit na. 58. Pag 60 ada. Ano? Oh, natipak manggani nimo. Mong tambakaanay mong ha kaya ada ko di ba na ko makariguan ton mga dahon. Tambakaanay di dahaligid kaya ada ko di ba na ko makariguan ton mga dahon. Oray na kay adiya na dumog ako nagitangtang. Okay nanglan gud nga manipis. Susungkay ko man. Ah. Kasi rin ko gud nga. O di na ni magagamit ito nusa. Mga anhiba din nga diri gud makakakakon kay ka ha. Tapos tutuukan pa ni Magno. Oray na.
Isig nga na ikaw nga ada di dang kahoy. Di ba lahat ito rin klase ko kumana kasi taka pa ito doon. Saka baga madig unad to nga kahoy. Kapagod. Makanada. Sige mong, ihulog na. Baho. Maimagda. Ha? Limpyo na gamay. Waray na lat kuanan bubuong waray na dahon ng kawayan. Sarang purtan rik diri ra beto ang ilila kay diretso na abrihan na. Na rin. Sige na. Uy. Mga top out na po yung ano namin dito paglilinis. Yung mayroon pa akong gagawa, di pa ako tapos. Yan po, maraming salamat po. Abot luwat.